yung mga video boss na dati pangarap ko lang mag-abroad. Ngayon gusto ko nang umuwi. Uy, dagdo! Yo, gato ba sigurong magpailad ko? Yeah, di na ko pailad yung balon ko. Nagtatawar ko ron gato ko, kag naghilap ko. Wala na yung taon ko. Routine ng mga ano dito. Wanak pipakini mo, kanuulin ako. Gamay nga problema, gipat ako. Siyempre yung busing may-ari hindi yan naglilinis. Magyoyosi lang yan, maghihintay lang yan. Ganyan ang bossing, maghihintay lang. Diba? Nag-uutos lang, di ba? Bigyan mo ng bayad, wala bang bayad? Walan ako nagsakit, mura kag butang kay dagan na kinigamit. Sa una ako ni mo nagpaka-adik, kapoy na Ano? sa kas imong preda about sa langit. Di na ko mo balik, balik, ya, di na ko mo balik, balik, ya, di na ko mo balik, di na ko mo balik. Yes sir!